Bakit nga ba hindi lang ultimate ang importante pag gumagamit ng Kaja? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung paano natin mamaximize yon. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Killing spree! You have slain an enemy! Why are you running? You have slain an enemy! Hello there. Double kill! Are you serious? Triple kill! Sa laro na to, Mage Kaja yung gagawin natin. Ito yung gamit kong emblem at item build sa laro na to. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung tingin kong bagay sa kanya. Ang unang kailangan yung malaman pagdating kay Kaja is yung passive niya. Every 6 seconds, yung next basic attack ni Kaja magdidil ng damage sa target at sa mga katabi nun. Yun yung isa sa kailangan nating i-maximize pagdating kay Kaja. Kapag umiilaw yung kamay ni Kaja, ibig sabihin ready na yung passive niya. At dahil maaga magiging aggressive yung kalaban, kaya makikita nyo dito kung paano natin i-maximize yung passive na yon. Level 2 rin ako. Team, palag tayo. Patay yata isa. Patay ata isa. Patay ata isa. Patay ata dalawa. Patay ata ako. Patay nga ako. Patay ata tatlo. Patay tatlo. Triple kill si Kaja. Di tayo matatrash to guys. Naka triple kill tayo. Kung napansin nyo sa teamfight na yon, ilang beses natin napagana yung passive ni Kaja. Every 6 seconds dapat ang cooldown ng passive pero pwede nating pabilisin yon. Para mapabilis yung cooldown ng passive, kailangan natin yung first skill. Ang first skill ni Kaja, maglalabas siya ng kuryente sa paligid at magdidil yun ng damage at slow. At sa bawat kalaban na tinatamaan yon, mababawasan yung cooldown ng passive niya. Kaya kung mas maraming tatamaan yung first skill, mas bibilis yung cooldown ng passive. Ito pa. Hatakin na kita. Ito pa. Uy, flicker. Masyado ka maaga nag-turtle, Lodi. Tulo, napunta pa siya sa pwesto ko. Medyo maaga sinimula ng Roger yung turtle kahit hindi pa tapos yung teamfight. Maliban doon, napakaganda rin ng pag-back up ng Chu mula sa top lane, umabot siya sa turtle kaya nakuha nila yon. Ngayon, balik ulit tayo kay Kaja. Kung mapapansin nyo, bago ko gamitin yung first skill, hanggat maaari, ginagamit ko muna yung passive. Yun yung isa sa mga dahilan kaya kaya natin mag-deal agad ng damage kahit wala tayong ultimate. Pagdating naman sa second skill ni Kaja, magdadash siya sa isang location at mag-iiwan siya ng 3 bomba. Kapag natapakan ng kalaban yung bomba na yun, magdi-deal yun ng damage. Yun din ang skill na kailangan natin para mas mahatak ng mas malayo yung mga kalaban. At pagdating naman sa ultimate ni Kaja, hahawakan niya yung isang kalaban at hindi yun pwedeng gumalaw or gumamit ng skill. Maliban doon, bababa rin yung magic defense ng kalaban at mapupunta yun kay Kaja. Ito rin yung kailangan yung skill para makapitas agad ng kalaban. Pagdating naman sa combo ni Kaja, may mga konting tips lang kayo na kailangan tandaan. Ang pinaka-common na combo ni Kaja is yung Flicker Ultimate second skill, basic attack first skill, basic attack. Maganda yun para mas mabigla yung kalaban at hindi sila makapag-react agad. Pero pwede nyo mapahaba yun kapag ginawa nyo yung ultimate second skill flicker. Pero nagiging useless siya kasi hindi nyo naman kailangan mahatak ng sobrang layo yung kalaban. Ang magiging advantage lang doon, pwede nyo gamitin yung ultimate tapos flicker.
May mga times na halimbawa ginamit nyo yung second skill nyo pantakas at pilit pa rin umahabol yung kalaban. So pwede nyo gamitin yung ultimate flicker kung cooldown yung second skill. Huwag nyo lang kalilimutan na hindi lang ultimate ang importante kay Kaja. Ulti. Sumipa na. Oh no, oh no. Kasipa nga ako. Umalas sa pagkakasipa sa akin, papunta pa sa kakampi niya. Ang mali ko doon, akala ko nasta ng Kufra yung Chu kaya hindi ko agad ginamit yung ultimate ko. At dahil masyado pa naging aggressive yung kalaban, kaya ito yung nangyari. Tay, well played. Uy, kalaban pala dun. Patay. Uy, may nag-flicker. Patay rin yan. Triple kill, triple kill, triple kill. Well played. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha tayo ng objective. Pero dahil hindi basta-basta binibigay ng kalaban yung objective, kaya ito yung mangyayari. Paano siya? Nagmamadali yung rock. Gusto mo ko. Hala, mabutan mo ako ha. Oink, hindi na naman tumama. It's a turtle. It's a turtle, lady. Pwede na yan. Ah, hinata ko na naman yung tank. Dapat yung core na lang eh. First kill. Dapat ulti. Yaman pala nung ano na yan. Ulti. Last one. Isa pa. Uy. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Hinipan nila yung tank. Patay na yan. Uy, nabuhay first kill. Last one. Patay na sa kanya. Eh, ano tao sa bush? Patay. One hit pa. One hit pa nga. Sayang, di siya pumalag. Patay ako. I'm dead. Bye-bye. Bye-bye. Tanggap ko na ang kapalaran ko. Patayin pa kita. Ano nga, bumalik. Bumalik ako. Bumi. Bitin yung basic attack. Ubusin mo na. Ito pa. Nice one. Well played. Pagdating naman sa item build, kaya maganda yung Calamity Reaper para sa additional burst at mana. Shadow Twin Blades naman para mas malaki yung damage ng passive natin. Holy Crystal para sa additional burst. At Fleeting Time naman para mabilis yung cooldown ng ultimate natin. Hindi ko nire-recommend na unahin yung Fleeting Time kung hindi pa natin kaya mang burst ng kalaban. Kailangan nyo tandaan dahil nga mage tayo, importante na mag-deal tayo ng damage. Pero kung tank Kaja yung gagawin natin, pwede tayo mag-Fleeting Time agad kasi yung kakampi natin ang magdi-deal ng damage. At pagdating sa uling item, pwede nyong palitan yon depende sa sitwasyon. Sa laro na to, ako yung madalas na biniburst ng Eudora. Hindi yun maganda para sa akin pero pabor yun para sa team namin. Ang kinaganda doon, hindi niya mababurst yung core namin. Side lane nila. Nice one. Patay. Nice one. Kapatay rin natin yung core. Sa sitwasyon na to, makikita nyo kahit wala tayong ultimate, kaya natin mag-deal ng damage basta tama yung paggamit natin ng skills. Okay. Patay. Alice. Out. Patay out. Sa sitwasyon na to, dikit pa rin yung laban kaya hindi tayo basta-basta pwedeng makapag-push. Bago tayo makakuha ng objective, kailangan muna nating mapatay yung kalaban. At bilang mage, kailangan nating i-clear yung mid para nape-pressure yung lane. Pagtapos natin mag-clear ng lane, kailangan natin humanap ng objective na pwede nating makuha. At kung lamang naman yung kalaban, pagtapos natin mag-clear ng lane, kailangan natin alamin kung ano bang objective ang kukunin ng kalaban. Ayun na yan. Pwede na nating hatakin yan guys pagka kaya ng patayin. Huwag natin tipirin, sayang yung kill. 9-2 naman na yung Roger natin, so nakahabol na siya kay ano. Uy, nagalit. Clear lang tayo, clear lang ba?
Lord tayo, Lord. Mabilis. Bakong ano? Bakong ulti. Ult is not ready. Nasaktan siya yun. Nasaktan siya. Patay ka na. Patay. Ito pa yung core. Ready ka na. Ikaw na lang. Ayaw lumapit tong core eh. Patay na rin yan. Tubog sila. Isa pa. Ay, sayang flicker ko. Sayang panlalasit ko kasi. At dahil napatay natin sila at nakuha natin yung Lord, kaya dapat kumuha tayo ng objective. Isa pang kailangan tandaan kapag gumagamit ng Kaja, napaka-importante na pipiliin nyo yung target nyo. Kung napansin nyo sa huling teamfight, hindi ko basta-basta ginagamit yung ultimate kasi priority kong hulihin yung core ng kalaban. Pero dahil hindi talaga siya lumapit, kaya ginamit ko na lang sa ibang target. Kapag magkakadikit yung kalaban at kailangan nyong humuli, dalawa lang ang option. Either gumamit kayo ng hero lock or i-drag nyo yung ultimate. Mas sanay ako sa pag-drag ng skill kaysa sa paggamit ng hero lock, kaya kung mapapansin nyo kapag maraming target, yun ang ginagawa ko. Killing spree. Your team destroyed the turret. Sa baba sila. Ult is not ready. Ayun ang huli. I'll take the purple buff. Yung Chu, wala naman defensive item so pwede natin patayin. Pag nagkamali ng bush na tataguan tong Chu. Sayang. Pumunta kasi yung hari. Sisipain siya dyan. Kawin mo. Patay! Anit ko nga yung ano, core. Yun lang target natin guys, yung core. Patay siya agad sa akin. Kahit mali yung combo ko. Boom! Nasaktan! Nasaktan yung Chu. Yun lang, patay ako. Nasaktan din ako sa Eudora. Pero, yep. Kailangan ko umiwas sa, sa deaths. Ako pinakamaraming deaths eh. Ako rin naman yung pinakamaraming kill tsaka assist. Kill tsaka assist, no? Yep. Yung pinagsama. Maraming kill sa akin si Roger pero ano. Nasaan yung core? Nasaan yung core? Kahit hindi ko na ultihan yung ano eh. Patay na agad eh. Nice one. Nice one. Ito pwede pa natin patayin to. Tapos na to. Kasi piplikiran ko na lang yung ano. Yung Granger. Patay na agad siya. Patay. Isang flicker na lang talaga yan. Well played! Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubang gumawa ng kahit tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.